Hello guys, good morning. So ngayon nandito tayo sa aking Coins.ph. So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-transfer ng pera nyo papunta dun sa GCash account nyo. Nung una na gumawa ako ng videos ko is tinuro ko kung paano mag-transfer ng pera galing dun sa GCash papunta dun sa Coins.ph. So ngayon naman is ituturo ko naman is kung paano kayo makakapag-transfer ng pera nyo papunta dun sa inyong GCash account galing sa Coins.ph account nyo. So, madali lang siya guys. Pagkakaiba niya lang din is yung pareho silang may fee, pero GCash to Coins.ph is 15 pesos. Yata yun, or nakalimutan ko na kung magkano yung fee niya para makapag-transfer ka ng pera. And dito naman sa Coins.ph is galing ka sa Coins.ph, magta-transfer ka sa GCash account mo is 10 pesos lang yung ibabayad mo. So ngayon nandito tayo sa aking Coins.ph. So nakikita nyo naman yung aking pangalan. So ayan. So yung una natin gagawin is i-click natin itong yung send sa taas. So nakikita nyo dito sa baba, send, receive, history, and advance. So i-click natin yung send. Ayan. Then, dito, ito na yung sunod na makikita nyo. And then, click natin yung send to an e-wallet. Ayan. So, ayan. Nakikita nyo na dyan yung GCash, then GrabPay Philippines. Marami kayong makikita dito sa Lazada, sa Shopee. Ayan. So, ngayon, ang gagawin ko is ililipat natin siya dun sa, ay, ang pipiliin natin is yung GCash. So, ayan. Click natin yung GCash. So, ayan, ang isi-send ko lang talaga is 100 pesos kasi may laman naman yung GCash ko. So, kailangan ko lang siyang dagdagan para magamit ko siya. So, ngayon, ang gagawin ko lang is, ang tatransfer ko lang is 90 pesos kasi may charge siya na 10 pesos. So, yung free, ayan, today by 11:59 PM. So, mamayang gabi ka pa makakapag-transfer kung gusto mo ng free. So, since nang mamadali ako at gusto ko nang gamitin yung natitira kong pera dun sa GCash at gusto ko lang din dagdagan, ang gagamitin ko na lang din is yung within 10 minutes instant pay. So, ikiklik ko yung maglalagay ako ng 90 pesos. And then, dito sa baba, may mababasa na kayo. 100 will be deducted from your peso wallet. So, yung magiging 100 na siya, pero yung mapupunta lang dun sa GCash account mo is 90 pesos lang yung madadagdag kasi yung 10 pesos is magiging transfer fee niya. So, i-click na natin yung transfer fee. Ayan. And then next. And then yung pangalan ng GCash account mo. So, ayan, ilalagay ko yung name ko. Yung aking GCash account. And then yung aking GCash number, hindi ko kabisado. Wait lang. So, ayan na guys. Ilalagay na natin yung aking number sa GCash. So, ayan. Palitan natin to ng 0. Ayan. And then, receive mobile number. You will send an SMS confirmation your receipt. So, ilalagay natin dito yung aking number again para ma-receive niya yung yung notification na nakapag-send na ng ng pera. So, i-click natin yung next. So, makikita nyo, ayan na yung receipt information. So, ayan, yung amount is 90 pesos lang. Din yung kung saan mo isi-send, GCash within 10 minutes, tapos yung fee is 10 pesos. So, kaya yung babayaran natin, total amount is 100 pesos. So, ayan yung GCash name, GCash mobile number, and receipt mobile number. Then, click na natin yung slide to pay. And then, we send an SMS with your code to your phone. Ayan, wait lang natin yung code. Yung code ko is So, ayan na guys. O, ayan, nakita nyo naman dun sa taas. May, ano na, pay send na, nakalagay. So, ayun, nasend na yung aking pera. Then, i-check na natin dun sa aking GCash account kung nandun na yung aking pera. So, mag-back home na tayo. So, ayan, kung makikita nyo, nabawasan na yung aking pera. Naging 302 na lang siya. Kasi nga, nag-transfer ako ng 100 pesos. So, yung amount lang is 90 pesos. Then, yung 10 pesos is transfer fee. So, ngayon gagawin ko, pupunta tayo dun sa aking GCash account para makita nyo na nadagdagan na yung aking pera. So, ayan guys ha, kung makikita nyo, ayan na yung ano, anong tawag dito, yung aking receipt. So, punta So, ayan na siya. Naging, ano na siya, naging 281 pesos. So, pwede ko na siyang gamitin kasi meron akong paggagamitan niya. So, nakikita nyo ngayon is ayan yung aking GCash account. Meron na siyang laman. Kasi kanina ang laman niya is 181 lang. So, nadagdagan siya ng ano, 90 pesos. So, ayan na siya. Naging 281. So, that's all guys. Thank you for watching. And sana natutunan nyo din kung paano mag-send ng pera galing dun sa GCash ay galing sa Coins.ph pupunta dun sa inyong GCash account. Thank you and thanks for watching. Bye bye.